Hi guys! To this video, magluluto po tayo ng sinigang. Sinigang na bangos with malalaking prawns. Yan, lahat po yan sisigang ko. And of course, ang ating fish broth cubes at ang ating sinigang na original sampalok mix. At ano naman yung kamatis, sibuyas at luya. Of course, may siling haba. And here, ang ating kangkong. Yan. Fresh kangkong. Yan po yung gulay natin para sa ating sinigang. Happy cooking, guys! Ayan na po guys, luto na ang ating sinigang na bangos na may malalaking prawns with gulay na kangkong guys. Hanggang sa susunod na video, bye!